doon tayo galing kanina. Yan. Makikita nyo yung daan na yan. Grabe ano, nakita nyo? Yan siya oh. Nabilib si Mrs. oh. Magandang araw mga kabaluyan. Kumusta na kayong lahat? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayong araw ay papasyal tayo sa Daang Katutubo at sa isang botanical garden na matatagpuan sa Barangay Laoag, Aguilar, Pangasinan, ng katabing lungsod ng San Carlos City. Ang Daang Katutubo ay isa sa mga pinaka-nakamanghang kalsada natin dito sa Pilipinas. Ito ay daanan sa pagitan at gumigilid sa mga burol ng Pangasinan kung ikonekta ang mga lupain ng pangkat etniko na Kankanaay, Bago at Ibaloy sa Barangay Mapita. At katulad ng Daang Kalikasan, konektado din ito sa probinsya ng Zambales. Sa kasalukuyan, may mga parte ng kalsada na ginagawa. Kaya asahan natin na may hangganan ang pwede nating pasyalan. Mula dito sa highway, ito na yung bungad o kanto papunta sa Daang Katutubo. At tinatayang mahigit 1 kilometro ang layo nito mula sa bayan ng Aguilar. Salamat sir. Oh, dyan ako kasi mauwang sa dalan. Ha? Pension. Kano yung interest fee ngayon, ma'am? 20 pesos daw. Malilibot mo na daw lahat ng lugar at parting ako. Tapos may overnight din sila. Magkano yung overnight niyo po? 300 po. 300 yung in-house, pero yung pag-family sir is 1,000. Mayroon po kaming good for 4 person is 500. Pwede kayo mag-order sa amin ng pagkain. May lumpia tayong sariwa, may lumpiang gulay, may chicken. Nagpasalamat tayo kay ate sa mga binigay niyang info sa atin. Tara, pasok na tayo. Yung place na to ay under construction pala siya, dinidevelop pa lang siya. So makikita natin konti pa lang yung tao at saka may makikita pa tayong mga Construction materials.
pinakamalaking kubo dito. So, yung 1,000 na then, subukan naman natin dito umakyat. Yan. Yung tara, akyat po tayo. Sama na tayo kila misis. Vertical view galing dito sa view deck nila. Diyan yung entrance. Malaya ang tanay. Minsan, pa-share tayo daw yun. Kung malara. Saan ba yung mayo? Pili ka. Matindi, may dinalantayin ako yung kulay ko. Sa mga nakapanood na ng video natin nung tayo ay magpunta sa St. Vincent Ferrer statue sa bayan ng Bayambang, Pangasinan, kami-kami din po yung magkakasama. Maalala nyo? Kung maalala nyo, ako yung pinakakit nun. Kaso ngayon, medyo nagdadayet ako sa kakitan. Kinapakabaya ko Natipid. Nagtitipid ako sa kakitan. Pero nung nagpunta kami sa Bayambang, cute na cute. Kirinira ka. Ewan ko naririnig yung sound ng motor. Oh, nagdiditan na aya. Matutututu at sapat. Sikatulitan. Di mo nakasapat. Grabe ano, nakita nyo? Ang tasin, atay ang titata ko lang. Eh siya oh, nabilib si misis oh. Nandyan na yung napakagandang tanawin at kapaligiran mula sa garden na ito. Sigurado kapag natapos na ang construction at fully developed na itong lugar na to, isa na naman itong napakagandang lugar pasyalan dito sa probinsya ng Pangasinan. Ito yung garden nila kung saan nakalagay yung kanilang mga koleksyon ng halaman. Isa din ito sa dahilan ng pagpasyal namin dito kasi mahilig talaga sa halaman si Mrs. Yan, si Commander-in-Chief. Diba? Nakita nyo naman, iba ang saya niya pagpasok pa lang sa garden.
Nagaya na si Commander-in-Chief. Tuloy na daw tayo pag-akyat sa taas. Tara, let's go! Ang nakita po natin ay tower ng zipline at ang building ng Aguilar Tourist Assistance Center. Tinatawag ko kayong lahat. Malapit sa dulo ng zipline na ito, matatagpuan ang Aguilar Falls. Ngunit nagpasya kami na wag nang buwaba dahil baka gabihin kami pauwi. Sadyang napakaganda sa pakiramdam ang makapunta sa ganitong lugar at tanawin. Tinasaralan mo. At syempre ang lubos na nakapagpapasaya sa atin ay ang makita ang mga ngiti sa labi ng mga taong pinakamamahal natin. Mga kabaluyan, you can share your comments sa ating comment section at sana po ay mag-subscribe kayo sa aking channel. Hanggang sa susunod po nating video, maraming pong salamat sa panonood and God bless!